Sure you feel the vibes. And accessible. Pero later on, we will going to try talaga yung class in. Kasi according to our LMS coordinator, he told us that may konting i-change lang sa settings, pero still, yung nakakalagay sa stage is 6 students up to 14. The rest, nandun lang sila, pero if they want to participate, they will going to just raise their hand. Actually, among all the types of methods of communication compared to Google Meet, to Zoom, si Class Indo sana ang mas maganda kasi konti lang na load ang kanyang i-consume. Now, by the way, I'm starting checking your submitted outputs. No? Please bear with me since hindi ko kayo lahat-lahat na-check sa isa kasi still okay lang kasi wala pa man din deadline of grades for prelim. Please please take note that our prelim exam will be on September 9 and 10. So, as a school policy, yes, mga ano na, 2 weeks from now, as a school policy, no permit, no exam because this is a private school. So, we will going to follow the rules and regulation of the school, whether we like it or not. So please settle your permits. Nandun sa amin yung, I think, on Friday, merong abre klase. Please listen on how to pay or the mode of payment to settle all your accounts para wala tayong mga problema. Kasi here in school, strictly we follow no permit, no exam. So kahit anong pong brigada ng mga estudyante, that is a school policy kasi this is a private school. Now, ano pa? For those students na naghahangyo na magpasa pa ng mga outputs, you're a little bit late na, no? Kasi I think 1 week is enough na. Nag-extend pa nga ako kasi last week may nag-enroll pa. So, change ko pa ang time para makasend ng iba. Pero after that, wala na talaga. So, I already posted our lesson for Module 2 or Lesson 2. And I hope you see that in your LMS, our forum, quiz, and assignment. Okay? Did you try to scan our LMS? May nakascan na kasi iba parang atat na atat mag-submit na wala pang deadline. You can pass that our lesson 2 on Saturday. Grabe ka-aggressive ang mga estudyante. May nag-chat pa, sir, ganito ang quiz, parang ano, makuna pa ganina lesson, i-answeran nyo na. Okay, sige lang. At least, makita ko talaga na parang basta ganun, no? Basta first year, ang burn ba? Meaning ang fire in learning nandun. So congratulations for that. Okay, so based on our syllabus, the topics that are included in our prelim exam, we will have at least 3 lessons. No? So number 1, natapos na natin yung lesson 1 about intellectual revolutions that define society. So this night, we will proceed to science, technology, and nation building. And the last topic, pwede nyo na akong unahan, magbasa na kayo. Actually, lahat ng mga topics nasa Google din. Science education in the Philippines. So this night, I will be talking to you about science, technology, and nation building. Can you see my PowerPoint? Yes po. Yes, sir. Okay, sige, very good. At least you can see my PowerPoint. Sige, wait lang ha. Mag-o-open din ako dito sa aking cellphone ng Google Meet para makita ko kung nasusundan yung PowerPoint ko. Wait lang. Magsi-set up din ako ng cellphone para kasi here in my laptop, I can't see your faces. Pero kung may cellphone ako, makikita ko yung ayan. O ano ng slides ang gina-present. Ganyan, di ba? I will let myself enter. Ayan, andun ako si Mr. March Labrador. Para makita ko yung PowerPoint. Okay, so are you excited? Yes, sir. Charot. Okay, good. So, first, I would like to recognize the owner of this PowerPoint. May pumapasok pa, no? Ayan. Okay, sana wala na magpasok. Lampas na tayo ng 20 minutes. Lem Shira Rose Butihin. Anong oras na sa'yo? 9:21 po, sir.
7. 7:21 po. Okay, so bilis-bilisan natin kasi it's already 7:21. Sir, ang Okay. tinanong Now, sir, ano pa? Ano yon? Ano yung may pahina yung audio mo. question? Yes, Gerald Morales. Louder, please. Okay na sir. Okay na. Wala nang question, ano? Ito, nag-raise ng hand si Zam Agyam. What is your concern, Sir? Zam? Sir, Yes? pwede po arang mag-off cam po ako kasi nagputol-putol po. Mahina po yung signal. Okay. Okay. Nagaputol-putol. Abi ko nagapupu. Sige. Okay lang. Kung naka-off ang camera. Sige. Okay, so our objectives for this night, we will going to discuss the role of science and technology in Philippine nation building, how science technology build the nation. Okay. Next, what else? We will going to evaluate some government policies pertaining to science and technology in terms of their contributions to nation building. And the last one is we will going to identify actual science and technologies policies of the government and appraise their impact on the development of the Filipino nation. Now, let's have a very brief historical background of the science technology in the Philippines. Kasi, okay, before we will continue, I would like to ask you, if you were going to judge our science and technology in the Philippines, what can you say? Sige nga, are we a little bit behind compared to other countries? Or masyado tayong advanced? Or sakto-sakto lang? Sige daw. Kailangan pa sa improvement, share. sir. Yes, John Reed is I think also. we're a little bit behind. Need pa sa improvement. Sino yung nag-restart? Need pa sa improvement, can you sir, unmute? about sa technology. Sino yung nagsabi? Hindi ko lagi makita ang pangalan. Please state your name and Sir? First name, please. Delosa, sir. Oh, yes, Deloso. Yes. What is your opinion? Opinion ko, sir, need pa sa improvement in terms ng technology, sir. Kaya medyo huli pa ta sa ibang nga bansa. Okay. Sige. Based on your judgment, we are a little bit behind in terms of our science and technology. Why? What do you think is the problem? Is it the government? Is it our secretary? Is it what? Our officials? What do you think na mga areas na dapat nating improve here in the Philippines? Kasi for example, our president encouraged us that he will give ilang millions yon para maka-discover for vaccine, pero walang may naka-discover na Filipino scientist. Kulang lang ko sa mga materials, Equipment, sir. sir. Okay, kulang Equipments. sa Doon tayo materials and nagkulang. support. Yes, Mr. Torres. What is your Sa mga side? equipments po. Mga? Same lang po. Equipments. Okay, kulang talaga tayo sa mga equipments. If we will compare Japan, in Japan, no, they are very advanced. Tama, no? Mga example, mga gadgets natin, ang galing pa kung sa ibang bansa, grabe ang pagtangkilik natin. Bakit kapag alam natin na made in the Philippines, parang nagaduwa-duwa pa tayo. Mark Joe, parang do you want to participate? Corruption sir ang problema natin. I think that is the biggest advocacy of our president, no? Sabi niya, aalisin niya ang corruption, pero masyado palang mahirap, no? Even in mga purok officials, may corruptions din, no? Even in our school. Yes. Even in our school, I think lahat ng organization merong ganun. No? Okay. Yes. Holy sige. child. Sino yung nagsabing Holy Child? May nag-mention. Legit. Ako, sir. Ha? Legit. Legit sige. sa Holy Child. Wait lang. Sino yun? Can you share? Deloso, sir. Yeah. Deloso, sir. What is your bad experience? Atong abot Ano? mula sa Unifast, sir. Mm-mm. Kami ara sa isa ka student sir, wala na siya ga eskwela kung
Wala na siya eskwela, sir. Nakabato na siya sa Unipass pero wala nagkadto sa iya, sa eskwelahan nagkadto ang iya nga Unipass. Okay. Nga supposed to be dapat na, nga supposed to be sir dapat na tani siya kay pinalaman siya kabulang sa eskwela. Oo, dapat sa mga deserving students. Kaya ganyan, may mga ganon. So meaning, nasa atin talaga ang problema. Okay, so let's go back with our lesson on how the science and technology actually started in the Philippines. So wala na tayong video presentation kasi it will waste time na. Maybe I can post that in our LMS. So the early inhabitants actually of the archipelago had their own culture and traditions. So parang it started with our culture and traditions. Diba? How can we relate that with science and technology? So before, they have their own belief system and indigenous knowledge. So please take note with that. Yung mga ninuno natin, they started with belief systems and indigenous knowledge. Second, keeps them organized and sustain their lives and communities for many years. Kaya ngayon, still, we are growing community because of keeping them organized and sustained. So, bago dumating ang mga Spanish, please observe the picture. Ito yung mga ninuno natin here in the Philippines, the pre-Spanish Philippines. So, we are embedded in the way of our life. Ayan, very simple, no? Kung makikita nyo, wala pang electricity nung una pa lang, parang happy man ang mga tao, no? Prutas-prutas lang, gatas-gatas ng mga animals, di ba? Okay. So, how science started in the Philippines. So, parang ganito ang nangyari. So, planting crops that provide them food, actually that is part of science, no? Na-discover na nila yan. Taking care of animals, actually is a part of science. And then later on, they have their food production. They interpret the movements of heavenly bodies to predict seasons and climates. And ito yung I think up to this day, ginagamit pa rin natin. We have our medicinal uses of plants. Kayo ba in your life still you are using plants as your medicine? Or nakarely na kayo sa mga gamot? Sino pa ba dito nagagamit, hampul-hampul pa? Sir, kapag minalaman. Meron pa ba? Ako, sir. Yes, di ba? Effective pa rin, no? Siguro nung unang panahon, siguro umaabot ang mga edad nila ng matataas na kasi nga wala pa mga synthetic medicine, purely herbal, purely mga plants lang, banyos-banyos, diba, right? Pero ngayon kasi, most of the people rely on the mga gamot na kaagad. Kaya siguro pabata din yung life natin, yung ating mga death rate tumataas. Siguro kasi nga, as you can see, ang mga food natin hindi na masyadong fresh. May mga spray na, tama ba? Mahilig din tayo sa mga instant food, what is available in the market, mga instant mga Jollibee, kaya pati ang life natin sometimes nagiging instant na rin. Kung nakakompose ang marami ang mga cancer cells in our body. Okay, so let's go back with our lesson. Now, in terms of technology, kanina science yon. Before, this is how they build houses. Very simple. Also, they have their irrigations, part of technology. They have their developing of tools. And also, meron na sila mga musical instruments. Bakit kaya gumagawa sila ng mga musical instruments? For what? Entertainment, sir. Entertainment, very good. Ngayon, hindi na masyado, no? Kasi may TikTok na kasi. Instead na mag-create ka ng musical instrument, i-TikTok mo na lang, no? Siguro nung unang panahon, wala pang TikTok. Kaya talagang they are forced to make an instrument, musical instruments. Pero ngayon ba, kayo, wala na, no? Wala na may gumagawa ng mga musical instruments. Wala talaga. Okay. So, now, what else? Until dumating yung mga Metal Age influence, now we have our gold and silver jewelry. Okay? That is part also of technology. And also, dati, nung unang panahon, we have our trading with other countries. Okay, makita nyo, bakit tayo may mga gamit, nakita nyo nung unang panahon, kung na-remember nyo pa, I don't know kung meron pa sa mga bahay nyo, yung mga antique na mga pinggan, no?
made in China na mga pinggan. Natin na mga pinggan na mga sinaunang panahon na made talaga in China. Yung may mga design pa, no? May mga ukit-ukit. Ngayon, konti na lang. Okay. So, we have also here the indigenous or folk signs. Ayan. So, let's imagine, kasi hindi pa man uso ang mga kamera noong unang panahon, Filipinos trade with other countries. What do you think, anong country ito? Yung ka-trade natin. Anong country yan? Makita niyo yung picture? Malaysia? Yes. Is it Malaysia? Yes. Indonesia, sir. Oh, okay. Indonesia, sir. Malaysia po, kasi Yeah. basta Malaysia. Sino yung nagsagot? Torres? Torres ba yun? At least, Po. we have our trading doon sa mga neighbor countries natin. How about today? Meron pa bang ganyan? Sa inyo? Nagtitrade pa ba Wala. tayo? Wala na, Yes, sir. Mark Joe? Meron pa sir, kaya may export yung may import kita ng mga product. Yes. So we have our utility ng mga import and export. Yes. Kahit sabihin natin, hindi katulad ng unang panahon ganito, pero ngayon meron tayo mga, ano bang gina-import natin mga products? Like what? You can share. Ano ba yung ikaka-proud natin ng mga Filipino na pinapadala natin abroad? Mga? Gasoline sa Iraq. Banana, sir. Hindi ko sure ha kung sa akin lang may sira. Okay ba ang connection ni Gerald Morales? Doon nagpuputol-putol. Banana or different apple. Oh yes, we have. Okay, Mark. So we have banana, no? Mga Pineapple. dole From products, yes, pineapple. Kasi international yan. So marami. Marami pa rin tayo tinitrade. Okay. Until such time, dumating yung Spanish sa atin. So they ruled in our country and they brought their own culture and practices. Ano ba yung mga naturo ng Spanish sa atin? Sige nga. Pag-eskwela, sir. Okay. They Marami. establish schools. Christianism sir. Yes, marami. So hindi ko na isa-isahin kasi I think nasa history class nyo yan siya. Yung sa atin kasi parang a little bit of background lang of science and technologies, how it opens in the Philippines. So with Spanish era, they established schools and introduced the concepts of subjects and discipline. So mahilig talaga yung mga Spanish sa religion, no? And discipline. Okay, what else? The learning of science in school focuses on understanding different concepts related to the human body, plants, animals, and living bodies. And technology focuses on using and developing house tools. Okay, so what is our life during the Spanish era? So, from Became modernized. Became modernized sir. yes, Adapt- nag-modernize understand. tayo. In what way? Sige We nga, adapt- can share. Yes, Gerald. Grabe si Gerald. Kahit putol-putol. Oh, Gerald, go. We adapt some Western technological sir. Like what? What are those technological gadgets or tools na sinasabi mo, Gerald? Like Like medicine what? sir. Like medicine. Ano mga medicine ng Spanish? Like what? Ang computer. May computer na dala ang mga Spanish that time. Ian? Mga herbs and spices ang dala nila sir. Most probably mga Mga Wala pa like, technology mga sa herbal, sir. Spanish era. Mostly mga Tawa, cultures. mga tawa-tawa. Sige, isa-isa lang ha, kaya nag-overlap ang mga bosses. So, let's start with Joe, Ronnie, and then si Mark Joe. Okay, Joe, Ronnie, go. Torres. I think po mga cultures pa lang. Yung mga cultures. Kasi diba, yung ibang country sa atin. So parang, Si Torres na yung nagsasalita? yung mga cultures. Yes, Sino sir. yung boses yun, sir? Oh, Hinay. Ilapit mong speaker mo, Torres. Ah. Siguro po yung mga cultures. Okay. Kasi 'di ba sila yung unang tawag nito na sumakop sa Philippines and parang mas na-adapt yung cultures nila. Parang doon na nag-start yung modernization ng Philippines. Okay, sige. Modernization in terms of culture. Okay, Mark Joe.
Siguro sir, kaya nagapang-kolekta sila sang herbs and spices, kinintroduce po nila sa Pilipinas ang mga dala nila. Mga food delicacies, especially yung mga spices, di ba? Mahilig talaga ang mga Spanish sa mga maaanghang. Okay. So tayo, actually, rich tayo sa mga sili, pero we don't know na pwede pa rin yun. So, how it became modernized. So, Filipinos replicated technology brought by the Spaniards using our indigenous materials. Okay, tama din kanina si Mr. Morales Torres that medicine and advanced science were introduced in formal colleges and universities. Actually, sila din yung mga nag-focus talaga sa education and they focus on medicine and advanced science. Okay, so we have here a galleon trade. Okay, this one. I hope you see that in our picture. So the galleon trade actually was supplied by merchants, largely from port areas of Fujian, who traveled to Manila to sell the Spaniard spices. So ito yung sinasabi kanina ni Mark Joe. Ayan. Yung parang isang malaking barko, yes, iti-trade papasok dito sa Manila. Dala-dala ang mga Spaniard spices. What else? Porcelain, the ivory, the processed silk cloth, and other valuable commodities. So imagine mo, parang if you were going to imagine our life nung unang panahon, so ganyan lang siya ka-simple. No? So merong mga galleon trade. And from 1565, medyo matagal-tagal din, to 1815, the galleon trade contributed to the change of culture, language, and environment for both Philippines and Mexico. Okay, so, and also, in addition, the galleon trade was a government monopoly. Only 2 galleons were used. One sailed from Acapulco to Manila with some 500,000 pesos worth of goods, spending 120 days at sea. So grabe ang pag-travel nila, masyadong matagal. They invest 120 days at sea, and the other one, ang isa na naman na trade is from Manila to Acapulco with 250,000 pesos worth of goods, spending 90 days at sea. O, biruin mo, di ba? So, ngayon ba may mga barko-barko pa rin ba tayo? Pero may iba na ang mga dala, no? May mga barko pa ba tayo? May patanungin? Okay, yes, meron pa. Ano ang alam nyo ng mga barko ngayon na pwede natin sakyan? Kasi akala ko wala na, meron pa pala. Yes, to go is there. Pero wala na sa Jensen ang... Meron ba? Nag-stop bang to go sa Jensen? O Davao? Wala na. Davao area na lang. Davao area na lang, no? Wala na siguro sa Jensen. Kasi na-remember ko dati nung maliit pa ako, meron tayong Makar Wharf. Di ba may barko tayo sa Jensen? Pwede tayo magsakay doon ng mga ganun. Pero ngayon, bakit kaya nawawala na sila? What do you think are the reason? Modernization na sir kay mga planes. Yes, siguro mas comfortable ang mga tao, ang mga Filipino sa airplane, no? Compared to sea. Kasi kung sa sea, it will took you mga 3 days, 4 days, while kung airplane, hours lang. No? Kung kayong papipiliin, which do you prefer? Magbarko o mag-aeroplano? Sige nga. Magbarko, sir. Aeroplano. Si Kukin, ikaw Kukin. Sabi nila kung may ka-date ka, mas maganda ang magbarko kasi parang you will going to spend moment mo talaga. Mas romantic barko, sir. Mas romantic ang barko. Yes, Gerald, you are raising your hand. Sa akin po sir, depende po yan sir. Kasi depende. Kasi if a person po sir na afraid sa height po, mas prefer po nila yung barko. Yes, tama, no? Yung mga taong takot sa heights, yeah, to tell you honestly, takot din ako sa heights. Yung actually, ngayon lang, no, matanda na ako, doon pa ako naka-first sakay ng aeroplano. Grabe pala ang feeling. Yung parang hindi ka sanay na sabi mo talaga ang pilot na pwede stop, pwede manaog. Na may mga gano'n na pero wala. Nilabanan mo kasi hindi na pwede at least diba, bago tayo mamatay, nakatry tayo ng mga gano'n, ng mga experience, no? Hindi pa ang huli ang lahat. Okay, sige, let's continue. Tama na story about myself.
So later on, the country became one of the centers of the global trade in sea and one of the most developed places in the region. So imagine, madali tayong develop kasi nga because of trades and superstitious beliefs, because of Spanish era, superstitious beliefs and Catholic doctrines and practices halted the growth of science in the country. Who can give an example? Ito mga superstitious beliefs and Catholic doctrines and practices na nakakontribute din sa growth of science in the country. Sige nga. Zam Agyam, you're raising your hand. Lori Jane Coxin. Ano ba yung mga tinuro sa atin, mga superstitious beliefs na we can connect to science? Dati, sir, sa Yes. mga ancient, sir, nag-worship sila sa mga bathala, sir. Mga sa nature, sir, more on nature. Tapos kung nag-abot ang Spanish, sir, may pinakilala silang isang religion, sir, ang Christianity. Okay, yes. Okay, very good. What else? Ano pa yung mga Catholic doctrines kaya na tinuro sa atin? Marami ba? Marami, no? So kung tatanungin kayo, bago pala dumating dito yung mga Spanish, what do you think is our religion? Kasi Spanish brings Catholicism. Diba? Nagkasamba sa mga sir. Ano yan? Sino nag-mag-share? Mary Mar Inorio. Nagkasamba sa mga nuno, mga kanunuan. Naman sa mga galing Sa mga ano, sir, mga... Merong mga, yung tinatawag na mga animalism, naniniwala sa animals, sa mga Diwata. yes, John Ray Deloso. Yes, mga diwata. Deloso. Ano? You are raising your hand. John Ray. Yes, silent man si John Ray. I-unmute mo ang speaker mo, John Ray. Gusto mo salita. Yes? Base na sa mga hangin, mga muna. Yeah. So, ganyan na talaga. Marami yan noong unang panahon. Okay? Bago dumating yung mga Spanish. Okay. So, malapit ang time. We will continue that. Huwag natin masyadong bilis-bilisan kasi nga maubos yung ating lesson. Kasi for this week, dapat ito lang muna yung tatapusin natin ang lesson 2. So, tomorrow night, last na tomorrow night, we will discuss naman yung continuation nito. So, I will not give you assignment, but you will going to continue answering your activities LMS. Yun lang muna, okay? Para hindi kayo Question, sir. Pina-pressure ko kayo. Yes, yun na yun. Joe Ronnie, yes. Kailan po deadline nun, sir? Friday, Saturday. Saturday pa rin. Every Saturday. Kasi I will give you time or enough time to finish all the activities. Maybe, kung ang exam natin sa 9 and 10, magkakaroon ako ng time quiz on September 8. Ano ba yung 8? That is Wednesday. Magkakaroon tayo doon ng quiz. Separate quiz or time quiz. Bibigyan ko siya ng time. At doon tayo. Kasi ano man yan siya, synchronous class natin ng Wednesday, di ba? Okay, ano pa? Sir, di ba Any concerns? Di ba ang submission, sir, is September 2, yung isa, and then September 3? So, i-adjust po ba yun sa Saturday na? I may nalagay ako doon na September 2, Morales. Yes po. Dito sa... Study na part. Sa forum, sa quiz or assignment? Entanglement activity ata yun, sir? Sige. I-adjust ko lang yun. Pero wala man nag-matter kung 2 or 3 kasi 2 is Friday. I think kahit 30 minutes nyo lang siguro yung gawin, di ba? Ang quiz, okay na, no? Oo. Pero hindi ko pa rin mag-gets ng mga estudyante nga, sir. Parang Sabado sa gabi, may mag-chat pa nga, sir, Pangyo, Sunday, di ba? Kung if you will going to discuss with me about business, lahat tayo busy, no? Pero I salute yung sa mga estudyante, ang bilis-bilis talaga.
Actually, magpo-post na ako ng lesson 3. Bago ko pa lang i-post, 30 minutes pa lang may nag-submit na dayon. Imagine. Oo. At least maganda ang attitude na gayon. That's what we call the spirit of, talaga, willingness. Meron pa? So yung coverage ng exam natin will involve only onto 3 lessons. Lesson 1, 2, and 3. Nasa lesson 2 na tayo. May next week pa tayo for lesson 3. Ano pa? When is sir, yung exam? September 9 and 10. That is Thursday and Friday. Yung Pero, September 8 po, sir, quiz yun. separate yun siya. Hindi yun siya exam. Quiz lang yun. Parang, it's our review. Mag-review tayo. Tingnan natin how far and kung how ready are you for our examination. Same time pa rin, sir? Or ibahin yung schedule, sir? Same time. Kailan? Sa September 8? Yung prelim po. Yung exam po. Yung prelim, ano yan siya? Yes, naka-schedule talaga. Halimbawa, on Thursday, yung mga event na time, such as yung time ng klase nyo is 6 and 8 o'clock, yun ang exam sa Thursday. Pagka Friday, yung mga odd na naman na schedule like 5 p.m., 7 p.m., yun naman ang schedule on Friday. Kung hindi ako magkakamali, yun siya, even ang mauna, then add na naman sa Friday. So, dahil ang klase natin is 7 to 8, so magpo-fall siya sa Friday na exam. Ganon. So, meaning... Sir, sa exam need... Yes, Riza? Sir, pwede po ako maghingi ng lesson sa lesson 1, sir, kasi hindi po ako nakapag-attend. Okay, Nung late. Friday Oo. kasi- Last week ka lang nagpa-enroll, no? Sige. Lahat ng lesson ko, Miss Riza, nasa LMS. Ito ngayon ang dinidiscuss ko na PowerPoint, i-attach ko rin ito sa LMS. Para lahat na kukunan ko ng exam, ando na sa LMS. Kulang na lang i-perfect nyo tanan. No? Kaya sa LMS, gipahatag ko na tanan-tanan. Wala lang time sa exam, 7 to 8 p.m. gapon. Yes. Ganun pa rin na time. Thank Wala you, na sir. questions? Sir, Yes, ano itong Journaline? research work, sir? Ano to siya? Okay, research work. Sige. Saan ko ba nilagay? Assignment or quiz? Yes po, sir, yung sa September 2. Assignment, po. sir. Oo, sir. Assignment. Sige. Let me check. Sir. Kasi may nagtatanong din sa akin kanina na estudyante ng ganyan about research work. Sige, let me check. Wait lang. Open natin. For your assignment. Sa reinforcement task, no? Okay, ito. Can you see my Okay. Ito, research. Actually, this is your recitation last week. Right? Tama ba ko? Yung identify, yes. Sir, yung Identify several Filipino scientists and then research on their contributions in the field of science. Then examine what made them pursue a career in science. Okay. So, lahat ba ng answers ninyo dito, pwede ba i-copy-paste nyo na lang doon? I-post nyo doon sa assignment yung gi-recite niyo. Pero in your recitation, I let you only to discuss one Filipino scientist. But now, in our assignment, yung na-recite nyo, dagdagan nyo yun siya. I-post nyo na lang doon. Kasi I let you research, di ba? As many as you can. Ngayon yun na isasabit nyo. Kasi para magiging valid na talaga at may grade na siya. May output na. Pero actually, yung recitation nyo, may output na rin yun. Nandito na sa class writer. May nag-raise pa ng hand. Sir, yung magod, sir, yung sa research work po, sir, wala po yung question po, sir. Which is, dili po namin alam po. Kung Okay, hindi mo nakita. So, ito na yun siya. Paki-screenshot na lang, Mr. Morales. Or lalagyan ko pa siya mamayang gabi. Sige, thank you for reminding me. Pero ito siya. Bakit kaya ganun, no? Siguro sometimes akala ko na na-attach files ko na or na-post ko na. Research work lang yung nakalagay, sir. Kaya wala namin andaran. Okay. Okay. Hindi siya Oo, kita, sir. sir. Makita, sir. Blurred, sir. Hindi siya ngayon Oo, makita. sir. Hindi siya ngayon? makita sa LMS. Kailangan Hindi, sir. makita. Research Sige. work. Sige, ganito ha.
magli-leave na tayo kasi aayusin ko yung LMS natin, ipapasok ko ito ngayon. Siguro kasi, doon kasi sa LMS, yung pag-attach namin ng files, i-click namin doon, halimbawa attach assignments, meron pa kasi doong edit what type of assignment. So, siguro may mga ganun, bakit hindi makita? Sige lang, uulitin ko ulit. I-check ko ulit ang LMS. I-check ko nga ang LMS, para makita ninyo. Okay. I-check natin ha. Nakikita niyo yung LMS ko? Yes, sir. Can you see my LMS? Okay, go. Yes, sir. So, tingnan natin, Yes, sir, yes. tingnan natin yung assignment Yes, ng sir. LMS. Yes, sir. Okay, Yes, sir. assignment. Albo ito ha, research work. Kung i-click ko siya, may isa na nag-submit. 1 out of 52 students already submitted may assignment. Ay, wala, gidi ay siya laman. Wala talaga siyang laman, no? Wala. Sir, kahit Lang. Okay, sige. Sige. Don't worry, i-edit ko ngayon. Lalagyan ko siya. Meron pa man remaining time. Sir, pati Yan ang na lang quiz. siya. Okay? Wala din laman ang quiz. sir. Oo, sir. Pati quiz, sir. ang quiz, sir. Okay, sige. Let me check. Sabi na ko may unod na tanan. Okay. So, sorry ha. Kasi sometimes, yung paglagay ko kasi nito class, may sakit kasi ang lola ko. Hindi siya kumakain ba? Kaya sometimes, din ako emotionally stressed. Kasi ayaw namin ipa-hospital. Kasi baka magka-COVID na naman. Ako yung quarantine. Mga ganun kahirap ang panahon ngayon, no? Pagpa-admit, kailangan iswab. Kung nag-positive siya, isali ako sa quarantine. Mabuti sana kung may ayuda ang barangay. Wala ba yan? Hindi nagbibigay. May ayuda, sir, pero tinapa. Wala. 14 days, 3 kilos lang. Hindi makasustain. No? Okay, sige, 3 wala kilos, talagang 2 laman. cans of Okay, sige na. I think we will going to leave our video call kasi ayusin kong LMS para makastart kayo mag-answer. Okay? Okay na? Thank you, sir. Thank you, sir. Bye-bye. Thank you, sir. Bye-bye, sir. Wait lang. Thank you, sir. Sino mag-screenshot? Sino ganyan? Ako po, sir. Sige, please turn on your cameras. Everybody smile. Mag-count ka ha, Mr. Pintor. Santor. 1, 2, 3, smile. Wala mo naka-on ng mga kamera. 1, 2, 3, smile. Isa pa, waki. 1, 2, 3, smile. Okay na. Okay, thank you, Pintor. Bye-bye. Bye-bye. Goodbye. Bye. Bye. bye-bye, sir. Bye. Ay. Bye. Hindi danay. Hindi danay. Ay, sir. Hindi danay. Wala pa. Sabi ko tapos na. Uy, wala na si sir. Ate manada ginhawa mo Wala na si sir. Send video. Send video na isa. Person science naman mamaya. Kugang agtang. Done, no? Dugay, ginawa. Ate manada nebulizer mo gel ah. Uy, send video. Ari pa di si Angel nga Argente. Gutom na ko. Aya, Ala, lang ko di. tulog. Tulog ta? Karoon ng umatulog. Sana all tulog pero kambal. Simple yung ginawa ko. Di man pa na di may pa. Sir, may arapin ulat ni kami istro. Ako. Ako tito. Pero medyo yung klase. Mano kita. Tapos naman, Ay, basta magsakit ng Tapos bakbo ni naman, Angel. Ay, di na. Maawat ako. Mabibitime ako. Okay. Si Ponggol, manggalit na ng dama. Diri sa ano? Wala ka ng dalas screenshot? Sa tenda. Wala. Bastos ay. Wait, try ko. Wala, di puta. Ang tawon ko kung tsura. Nami smile ko dito tapos wala ka ko. eh. Naka-off
Kam kapag Sino ako? Oh, bastos. Sige, bastos si center. May nami ako niya, ano mo? May nami ako niya, smile dire, tapos wala ako. Dapat dito siya tanaw sa may. Gusto ka balo? Oh, sige. Okay. Sige na, out na ka mo. Bye-bye. Bye. Bye.